hello! Nandiyan po pala kayo. Nandito ako. Nandito tayong lahat. Oh, yes! Welcome to my vlog, Dan Speaks. Guys, maraming pong salamat sa 100 plus na subscribers ko po. Sana po, mandagdagan po yun ng mandagdagan po. Maraming pong salamat po sa inyong lahat. Gusto ko lang po sanang i-shout out yung mga subscribers ko. Of course, ikaw na nanonood. Oh, yes! Oo, tama, ikaw nga. Ikaw na nanonood ngayon. Hello! Hello sa'yo. Welcome to my vlog, Dan Speaks. Sa kanyang mga OFWs dyan. Hello, kahit mayroon tayong COVID-19 pandemic. Ingat po kayo ingat po kayo dyan. Keep safe po sa atin. At dito po sa Pilipinas, sa bayan natin. Ingat po tayong lahat na meron tayong general community quarantine o modified general community quarantine. Okay? Yun. Ingat lang po tayo sa lahat. Kung hindi po kinakailangan na lumabas, sa bahay na lang po tayo. Ayun. Thank you nga pala ulitin ko po. Yung 100 plus na subscribers, hi po sa inyong lahat. Keep safe po sa ating lahat. Ayun. Gusto ko lang pong i-shoutout yung si Girly Avila sa Cabong, Borongan, Eastern Samar. Yun. Speaking of Eastern Samar, last June 2018, nagpunta po kami ng mother ko, ng kapatid ko, at saka ng mga tiyahin ko, pinsan, sa probinsya namin na kung saan doon ang root ng parents ko. At alam niyo ba kung saan yun? Of course, sa Llorente, Eastern Samar, ang bayan ng mga Waray. Mga Waray nun. Hello sa inyong lahat dyan, mga Waray. Maupay nga adlaw ha inyong nga tanan. Maupay nga adlaw. Yahoo! Ayun. Last June 2018, nakipiesta po kami sa Samar, sa Llorente, Eastern Samar. At siyempre, namasyal din po kami doon at binisita yung mga kamag-anakan namin. One of the places na binisita namin is yung, of course, yung mga beach resort, yung mga ilog doon. At alam nyo ba guys, yung ilog doon na maganda, malamig, malinis. Hindi naman fully developed pa, pero okay siya. Malamig, malinis siya. Ayan, paulit-ulit. Ang Bangon River. Kaya po guys, pagka nagpunta kayo po ng summer, huwag niyong kalimutan bisitahin po yung Bangon River. Pagtanong nyo lang po yun, nasa Barrio San Jose, Llorente, Eastern Samar. Yun, para makita nyo po yung ganda, yung linis ng tubig. Yun. Bali, medyo, makikita nyo sa video, medyo maglalakad kayo. Long walk, medyo mahaba yung lalakarin. Saan? Ito throwback ko po yung napuntahan ko po yun, na isi-share ko po sa inyo. Bahagi ko po yung pagpunta namin doon. Actually, yung Bangon River na yun is isa pag-aari po ng kamag-anak namin. Yun. Yahoo! Napakas ganda ng Bangon River kasi napakalinis ng tubig, malamig, tapos meron dong yung parang limestone na pwede mo kang mag-slides. Makikita niyo po sa video na to. Guys, don't forget to subscribe, comment, like, and share my vlog. Thank you guys. Kaya guys, panoorin nyo Okay, roll VTR.
guys, bago kami pumunta ng Bangon River, sinamahan ako ng pamangkin ko dito sa Cansiledes para ipakita yung lupain ng mother ko at ng mga tiyahin ko na mga ilang hektarya. At na-amaze ako, kitang-kita naman ayun na pagkalaki-laki. May mga tanim ng buko, niyog. Yun nga lang, mahina ang kopra dito sa Samar. Side by side, makikita yung kahabaan ng lupain. Eto na, papunta na kami ng Bangon River. So, long walk ito para ma-reach mo yung Bangon River. Guys, kapag nagpunta kayo dito, kailangan yung yung isusuot yung sandals is makapit sa bato. Kasi may portion dito na madulas. So, para safe, kailangan maganda yung sandals na susuotin mo. Ayan, naglalakad kami nito. I consider this exercise while walking bago mo ma-reach yung Bangon River. Anong pangalan na yan? Bangon? Guys, habang naglalakad tayo, pwede tayong kumanta ng babangon tayo, susulong tayo. Joke lang. At last, nandito na kami. See guys, yung kagandahan ng Bangon River. O diba? Kitang-kita yung dinaw ng tubig. This is perfect, lalo na pagdating ng summer. O diba maraming naliligo? Kasama namin dito ng pamangkin ko yung mga tropa niya. At nakita rin namin ang mga kamag-anak namin. Kasabay din namin naligo dito. What a refreshing. Guys, speculation ko lang kung bakit tinawag na Bangon River. Dahil nga lalakarin mo siya na medyo mahaba at malamig yung tubig. So parang gigising ka at babangon. Yun lang. Ang lakas maka-fresh at maka-relax sa ganda ng landscape ng Bangon River. Bukod pa sa simoy ng hangin, naramdam mo na nasa probinsya ka talaga. And I enjoyed it.